Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, gumagala yung mga mag-BFF. So, sasama ako sa kanila. So, mag-window shopping tayo. Yes, wandering around. Palipas ng oras. So, tara, sama kayo. Namimiss niya ako kasi hindi ako masyadong nag-video ngayon kasi sobrang busy yung live. Oh, $5 under na lang to, Tio. $5 under yan. Magmayo kami. $5 under. Sale of best. Oh, nagsisale sila. Best $10. So, tara. Makisale tayo. So, pa rin kami. So, yan, nakahanap na kami ng sale box. So, leggings yata yan. Full shoe. Yan, so daming sale. So, Christmas shirt for next Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. So, yan. Pang boxer ha. So spending sila ngayon. Don't spend too much, okay? Shopping wisely. So natapos na kami sa Best and Learn. So pasok tayo dito sa pang dress shop ko. Yung ingay naman nung ano. So yan, $25. Go! Branded. So dito na din kami shopping galore ang mga ate. Huwag niyo abusin yung pera niya. Don't spend too much. Maganda to. Gastos din pag may time. Araw-araw nagmagastos. Diba? So, nandito na kami sa Reject Shop. Si Ate Eva, nagpahinga siya kasi napapagod siya kasi shopping. Shop until his draw. So, and then after nito, punta tayo sa Kmart. And then, yun. Kmart. 1 hour later. Daan tayo bago tayo uwi. So, ayan, punta na kami sa Kmart na tayo after. So, ito ang mga body ko today, pal. Charot. Nice. Body ko. No, body means hi body. Parang ganun ba? Alam mo yung ganun ba? Hindi na bodyguard. Alam mo yung hi body. Alam mo yung tawag yung ganun. So, yan, maglalakad. Punta sa... Oh, may basura na nabalin to. Ayan, maglalakad na kami. Mag-exercise din tayo. Exercise din today kasi walking tayo. So, Kmart na tayo after this. Sino gustong ihi? May toilet dito. Ako. Sige, tayo ka. Sola, umuulan na siya. So, mga gors. Edad lang yun ay. So, meron tayo maghantay dito. Yan, ladies yan. Sa may park dito. Ayaw mong umihi. So, dito, pwede tayong upo-upo dyan, te. May book. Hindi kasi sabi sa akin. Sa park. Most interesting feature. So, dito tayo mag-entay. May upuan dyan. Kung mag-shopping kayo tapos napapagod kayo, upo kayo dito. At saka may tubig dito. Nauuhaw ka, te? At saka may mga duck doon. Tayo na? May water doon. I-google natin, ha? Ibo kasi pag tayo. So, yun. Nag-uulan na. So, tingnan mo yung dalawa. Nagbibideo pa rin ako. Rain or shine. Basta hindi mag-ulan. So, dito kami sa Kmart. Ay, big bag na ako. Upo-upo ako sa chair. Nagpapahinga yung dalawa. Pumapili sila ng relo. So, chill-chill lang ako dito. Hintayin ko sila ng ready kasi hindi naman ako kailangan ng relo. So, yan, umuulan na. So, dito na kami sa loob ng Kmart at yung mga ate babes. Doon nagsha-shopping. So, enjoy. Pahinga din pag night time. So, last stop namin. Dito kami sa Kmart. Kasama ang mag-BFF. Yan. Nasa video na naman kayo. Ano yun? So, ikat-ikat din kami dito. So, daming mga damit pa rin. Naghanap kami ng sale. So, tara.
Hanapin natin. Dito. So, tapos na kami sa Wallis, nag-grocery. So, dito na kami sa car kumakain. Kasi nagtipid-tipid kami dyan. Hindi naman kami. Hindi kasi mahilig kumain sa loob mo kasi gala-gala lang yun sa amin. So, bibili kami rin kami. Yes, mukbang. Anong tawag nito? Asian Filipino mukbang. Rice cracker glatis dito ay made in Korea. So magmukbang made in Taiwan pala. Uy, may pagkain natin sa ano. Oh, sure. Saan yun? Yun sa may first market. Yeah. Oh, dito lang kami kakain. Kain tayo dun ah. Gusto ko nga kung totoo kasi small eater. So kain muna tayo ng konti at saka mag-car mukbang tayo! Wait! Hala, napahaw na. So kain muna kami. So thank you and we're having fun today. Are we? Flowers. Para sa hotel tea. Sunflower, pink sunflower. Hindi ko rin alam. So wow. Garden tour tayo. Grabe, fountain of birds bath. So, andito tayo sa garden area. So, saan tayo? Guess niyo ako. Kahit saan nakarating. Oo nga. Kahit saan lang. Ang babaeng walang pahinga. Thank you, Tiha. Tingnan mo yung may sili na parang bill siya, no? Parang tambis na ang forma, diba? Tambis ang forma sa Pilipinas, oh. Nakita ko lang to sa kaibigan ni Brian. Tapos tinanim ko. Ayan, dumami na. Wow, grabe. So, ito pati. Dami, no? So, pwede niya itong, i-boil siya, tapos Hindi, ganyan na. kakainin lang diretso? Oo. Kung pwede, gusto mo ilagay sa isda. Ilagay sa isda. Ilagay mo sa... Tapos na kami sa bahay ni Ate Lita. So, punta na kami sa bahay ni Ate Maria. sa bahay ni Maria. So, yan. Ilang gala to the max. So, let's go. So, hello mga beautiful people. So, I just got home galing sa Laag. Mga alas 6 o'clock na. So, nag-enjoy talaga kami sa aming gala. Nagkawatak-watak na yung mga kaibigan ko dahil may trabaho sila. So, yan. I'm home. After sa whole day nga Laag. So, thank you for watching mga beautiful people. Stay safe everyone. So, hindi na kami nakamas on today kasi ihing-ihi na yung kasi. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye! May goreng. May goreng. So, may dress tayo. At saka shorts. Ayan. At may bigay na gulay si Ate Leta. Uy, ang dami pa lang sa akin. Meron ba kasi lang pagkain? So yan.